Hi mga Megs! So for today's video, we're going to buy a ticket for Ben&Ben concert sa Toledo City Megadome. So this December 5, 2022 na mga Megs. So we're with Baby LDI and nami karon sa Days Hotel which is nara sa dari ang Treasurer's Office. So nice jud kaayo ilang mga Christmas decors diri. That's why nagpicture sa mi diri sa amo ang Baby L while waiting kay live show kay ilang mga Christmas decorations diri. And yeah, finally na nami ticket. So anyways, wala ra day mi nagpalit og VIP nga ticket no kay aside sa wa mi kwarta, kamao na pud mi ba kontento. Charot. So bahalag baratohon basta makakitaan makadungog lang jud ta nila in person. Okay, so 2 days later, finally this is the day. So nag-dinner sa mi daan sa Jollibee together with Kuya Mikey. Thank you, Jollibee Toledo. So we're done eating our dinner na jud and nagpanikad na jud ta diri nga side no. We're almost here na dai sa Megadome and as you can see daghan na kayong mga nice kayo nga mga Christmas decors and by the way Disney di ay ang theme diri sa Toledo City. So you can visit here anytime guys. Di jud mo magmahay sa grabe ka nice nga mga views especially at night. O di ba bongga kayo ang Toledo. So ano na pa-attendance na dayon mo. So bring your kids here na guys for sure ma-happy jud na sila maayo. And yes, we're planning na po to bring the kids here silang Nitch, Chin and Yael before Christmas. And for sure ma-happy jud na sila maayo. So grabe, naabot na gid sa unahan ang kataas sa linya. Naikog na jud ani ang linya sa ayuda. So nagpadayon lang sa mi og tan-aw sa mga Christmas decors diri no kay adong pud mi sa terminal which is tupad ra sa Megadome kaya among ihatod si Kuya Mikey kay mouli na siya sa Labangon. So nanami sa terminal. Series, wala na sir. Naroon na highway series. Naroon na sa, wala na ron. Sige lang. Nya mag-VR lang kaya or Welcome to Disneyland. Okay, so hasta diring dapita guys tapad sa terminal daghan pa jud kaayong mga suroyanan nga makahappy gid especially sa mga kids. So we need to go na no kay taas na kay ang linya. Bye, malinya na mi. Bye, salamat. Thank you. So mapalit sa midaan og popcorn and water. Ambot lang umakaon ba ni ang popcorn later. So nice kay diri ka. So, we're almost here na guys sa gate. And grabe, nagpanikad na dito rin, no? Ihay. Uy, tanaw di ka. Say. Oh, you already ka masunod. So, wapod pa sa ilua sa Megadome ang kanindot sa ilang mga dekorasyon. Dong Shrek. Okay, so di na jud ko mag voice over, no? Pagtanaw na lang gid mo ani kay later magsagit-sagit na ko. Here we go. Akin kan sir. So, finally, naana jud taon mi kauban lang. Please help me welcome Ben&Ben! Kukti inyong uyak kay basig mawagta.
Napapagod isang tao. Sumito sa akin. Panitigyan kita! Gusto niyo ba? So, our night is come to an end. We are down to our last song. Lagi otoy. Oy, We gatoy. also want to say hi. Walang mga natin. Si Jia! Ulit na ka. It's a prank!
Okay lang yan. Mana, kanta na lang, mahiwaga. Oh my, naman di kasayang no. Saw you singing your song the other day, so I apologize.